Buhay Philippines! Hello, Miling TV fan! Namusta po sila? Sis Miling, sa hindi pa po nakakilala sa atin, at the same time, ano po ang pinagkakabalahan nila? Tayo po ay magiging busy for today. Gonna share to you kung ano po ang gagawin natin. Kicheck lang po ang ating menu sa ating description box at tayo po ay mag-start na. Tayo po ay meron tayong maliliit na patatas. Nilinisin na po natin. Kinat natin into 3 parts at pakukulan po natin within 20 minutes. Hintayin lang po natin at isasalang natin siya. So ayan, meron po tayong thigh part na ating nabili. Wala tayong nakitang malalaking chicken sa supermarket. So ito po ang ating thigh part. 4 pieces lang po siya. Kasi yung 1 part of thigh part, pinahati ko lang 3. So ito po yung ating magiging laman para po meron tayong potato salad. So after ng patatas, we can boil the chicken. Habang naghihintay, meron po tayong celery. So 100 pesos per kilo ang celery. So this one, it took already 18 pesos at gagayatin po natin siya. Hintayin natin. So yung isang pack po natin na celery ay hahatiin natin dahil kailangan pa po natin ito. Okay, gagawin pa po tayong salad. So idadice lang naman po siya. Ihalo po natin yan. So mas masarap po kasi may celery, may gulay tayo sa salad. So ayan, nahiwan na po natin ang ating celery. At ang gagawin naman po natin is ang ating sweet whole pickles. Buo po siya, so kailangan po natin i-chop. Hintayin po natin. Ayan, nakuha na po natin ang ating pickles at atin pong hihiwa-hiwain siya. Try po natin i-dice or mince. Basta't maliliit po. Para maliliit lang ang ano niya. Masarap po siya, so mapamis. Yan, maliliit lang po. At may paggagamitan pa po tayo kasi 4 na piraso lang po siya. Tingnan lang po natin kung luto na siya after 20 minutes at isusunod na po natin ang ating chicken. So nahangon na po natin ang ating patatas. So malambot na po siya after 20 minutes. So power on po natin ang ating induction at ihulog po natin ang ating chicken. So ganun din naman po, 20 minutes after, tapos gagayatin po natin siya. So power on na lang po natin sa timer. So kumukulo na po yan. So after 22, yan, tayo po ay gagamit ng tidbits at ating i-drain po siya. Bali ano po siya, 200 grams. Try po natin i-drain. Hintayin lang po natin siyang... So, ayan, malapit na po matapos yung timer ng ating chicken. 4 minutes na lang po. Pero hinabol natin ang ating 2 eggs. Para hard-boiled egg. Lalagyan po natin siya ng hard-boiled egg. Hintayin lang po natin ang chicken. At ating gagayatin lang naman po na ano, palamigin ninyo at saka po ninyo gayatin. Kung ayaw po ninyo skin, option lang po yun, tanggalin ang skin. So, ganyan lang po, gayatin nyo lang ang inyong chicken. Kinakamay po natin ang ating chicken kasi hindi nyo po makukuha sa tinidor dahil baka po may mga buto. So, mas okay na po yung kamay. At napagsamahin na po natin ang ating mga recado. And we have and asin. Yung sekreto po, para hindi umasim ang inyong pinya is asin. Try po natin, lagay muna yung kalahati ng ating onion. So, meron po tayong celery. Wala na pong 1 cup yun. Parang tinanggal ko na po kasi yung ano, yung leaves. So, kalahati po ng ating picklerelish.
At one fourth ba yun, ang ating pepper. At ito na po yung ating ginayad na chicken. So, huwag pong masyadong maliliit kasi hindi maganda. Masyado pong durog na yun. O overcooked na ninyo na ang inyong chicken. So, yan na po ang ating hulog po natin ang ating patatas. Dito ko po kasi siya ilalagay. So, hindi ko matansya kung mahahalo ba natin o hindi. Yan. So, hintayin lang po natin at tayo yung may gagawin pa. Ito pa. Yan. Para mag-balance po yung inyong mga cut. Yan. Ganun lang po. Hintayin lang po natin. So, iaano po natin, transfer natin kasi masyadong madami, hindi po natin siya mahahalo. So, kanin nyo lang pong i-mix ang inyong mga ricado. Then, hindi ko rin po nilagay lahat yung onion at saka yung pickles kasi kailangan tikman nyo po para kung okay na ba yung lasa o hindi. Kailangan po is matikman ninyo bago nyo ilagay lahat. Kasi may paggagamitan pa rin naman po ako. May isa pa po tayong salad na gagawin. So, ito po ay pang-tatlo o apat katao na pwedeng kumain kasi ano lang naman po yan. So, tansya-tansya na lang po. Yan. So, yung 1 cup po is parang 14 tablespoon ng mayonnaise kasi to 12 na siya. Hindi pa siya full. Ano? Hindi pa siya full na 1 cup. So, tansya-tansya na lang po kasi cholesterol din naman po yan. Yan. Haluin lang po nila. And ilagay sa ref. Para po okay na siya. So, nandiyan naman na po lahat yung ating ricado. Unless, pag natikman nyo na po, okay na. Then, huwag pong masyadong haluin ang haluin. Basta't ano po yung inyong mayonnaise, mamix nyo na siya. Okay na po yun. Tikman nyo na lang po kung kulang sa alat kasi konti lang po yung nilagay kong asin. Kasi inasinan na po natin ang ating potato pati yung ating chicken. So, yan, pwede nyo na po tikman at ilagay sa freezer para po lumamig at makain na. Yan. So, okay lang po yan. Hindi rin po kasi masyadong maganda pagka maraming asin. Maraming onion. At maraming pickles kasi aasim po siya. Pag maasim, pwede nyo pong dagdagan ng milk. At kung kulang pa po, pwede na po siya lagyan ng hintayin po natin. Po natin lagyan ng all-purpose cream. Ang ating salad. Para mas yummy po, kahit kalahati man lang siya. Or, so, ayan, lagyan po natin na ating all-purpose cream na half cup. Choices na lang po nyo yan kung gusto nyo sumarap. Kanya-kanyang ano po yan, walang bashing. Kung saan po kayo mapapasarap, mas okay. So, pag hindi, wag. Kasi ito pa matagal na po sa ref na naka-freeze. So, gamit lang po tayo ng half cup. Ayan. Okay na po to. Saka nyo po ilagay.
Kaya ako hindi rin po ako sumusunod sa ingredients ko. Ano po yung maikasasarap na inyong pagkain. Go! Kaya wala pong masama at walang ano, kanya-kanya pong taste bud yan. Kung masarap, gawin. Kung hindi, huwag. O, diba? Ituin lang po natin yan at ating i-freezer na para po mas malamig at makapag-merienda na po tayo. Yan na po ang ating after 3 hours o 2 hours, okay na po ito. Ituin lang po natin. Yan. Meron pa po tayo natirang cheese, so pwede naman pong lagyan kung gusto nyo pang mas yummy dahil konti lang naman po yung alat, hayatan nyo na lang po siya. Kanya-kanyang trip lang po yan. Kung gusto nyo umalat at hindi, at gusto maging yummy, lagyan. Kung ayaw, at least hindi po nasayang dahil, ano, kesa masayang at di nyo nagamit ang inyong ang mga stock. So, marami naman po tayong stock na cheese. Pwede pa naman po siyang gamitin. Yan. Tikman nyo na lang po kung tama sa alat at hindi. At least yummy po yan. Kain lang po natin. So tayo po ay walang nabili na carrots. So yan lang po ang available natin. Kung may raisin po kayo, pwede nyo lagyan ng raisin. Depende po sa inyo kung anong panlasa ninyo. So yan lang po ang aking masishare kung anong meron sa aming ref. Hintayin po natin. Hello mga kamiling Steamy Fan! Andyan pa po ba kayo? Ayan na po ang ating masarap na potato salad. So atin na pong titikman kasi umano na siya. At least hindi na siya buo na yung ano niya, sauce. So try po nating itikman. Mag-taste test na po tayo. At least may makakain po tayo, di ba? Yan po ang ating masarap na ginawa. Wala pong handaan, pero meron tayong handa. So, yan po ang ating masarap na pagkain. So, try po nila at paki-add po tayo sa ating social media. Sa ating Facebook, Twitter, TikTok, Instagram. Sana po ay nagustuhan ninyo ang ating masarap na pagkain today. Yan na po ang ating potato salad. Pwede din po kayong maglagay ng beets. Wala po tayong carrots, so may beets. Kukulay lang po siya ng violet kung beets. So, yan po ang ating mga recado. Check nyo na lang po sa description. Until next time po, comment down below kung nagustuhan po nila ang ating masarap na pagkain. At least matikman po nila. Same time gagawa. Pwede na po yung gumawa anytime. So, yan na po ang ating menu for today. Just give us a thumbs up, subscribe, and comment down below. And add us to our Facebook, Twitter, TikTok, Instagram. Until next time po. God bless everyone. Ciao.